this video, gagawa po tayo ng Mango Bravo. So, andito po yung mga ingredients natin. First, meron akong sugar. Lalagay ko siya sa isang bowl. Tapos, meron akong cashew nuts na chop na siya. Cornstarch. And then, meron akong flour. All-purpose flour. So, ito guys, yung ano natin, ang ibak natin. So, mamaya na natin siya ilalagay kapag na beat na natin yung egg white natin. So, gaganyanin ko lang muna siya. So, set aside muna natin. And then, mayroon ako dito egg white. So, 8 pieces of egg white to guys. And then, mayroon akong sugar. So, lalagay ko na siya dyan. Mayroon akong cream of tartar. Pinaka-importante guys, yung cream of tartar kasi ito yung mag-hold dun sa ano natin, egg white natin. Para hindi siya agad-agad bumagsak. So, ibibit na natin siya sa mixer hanggang sa mag-foam siya. Tapos, pag nag-foam na siya, i-fold na natin dito sa dry ingredients natin. So, ibit muna natin siya. So, okay na yung ano natin, yung merang natin na egg white. So, ito na siya. Ayan siya. So, para malaman mo kung okay yung merang natin, pag nakikita mo yung dulo na yan, kapag ka nakatayo, sabihin okay yung mixture natin. Huwag nyo siyang i-overbeat. Kasi pag in-overbeat nyo siya, magbubukol-bukol siya, mahihirapan tayong maghalo sa ano natin, sa Mango Bravo natin. Hanggang sa habulin mo siya, mawala yung buko-buko niya, babagsak siya. So, ito yung ibap natin, hahalo ko na siya dito sa dry ingredients natin. And then, next is kukuha lang ako ng konti dito muna sa merang natin. Make sure lang na mahalo ko ng maayos to. Tapos saka ko siya ilalagay, i-fold dun sa kabila, sa isang ano. Haluin muna natin ng konti dito. Matanggal lang yung bukol-bukol nung ano natin. Kasi may cornstarch siya guys eh. Pag namatay, pag sinagyan mo kasi siya ng liquid, bubuo yung cornstarch. So ayun na siya. So i-fold natin siya, ilalagay ko dito sa merang natin, dito sa mixer. Ingatan nyo lang guys kasi mabilis lang ito bumagsak eh. Pag bumagsak to, hindi naaangat yung bravo mo. Kulang siya, dahan-dahan lang ang pag-fold para hindi siya babagsak. Mapapansin nyo guys pag bumagsak to, hindi yung tipong bilang ng pan, hindi na maaabot yun kasi bagsak na yung ano ninyo, yung meringue ninyo. So, okay na siya. So, ang gagawin ko, i-divide natin siya sa 4. So, itimbangin muna natin siya. Tapos, i-divide natin siya sa 4. $564 divided by 4. 564 divided by 4. 141. So, bawat pan natin, 141. Ang gagawin natin guys, lalagyan natin siya ng powdered sugar. So, kailangan ng powdered sugar. Gaganyanan mo siya ng, lalagyan mo siya ng powdered sugar para mag-crispy yung taas. So, mag-crispy yung meringue nyo kapag may powdered sugar. Kapag hindi nyo lagyan ng powdered sugar, siya mag-crispy. So, gaganyanan mo lang siya sa ibabaw. I-bake natin siya ng 2
2 hours and 35 minutes. Ganun siya katagal sa init lang na 150. So ngayon, natapos na kaming mag-bake. Ito na yung binake namin kanina. So ngayon, a-assemble na natin yung mango bravo natin. My own version of mango bravo. Meron ako dito whipping cream. Yung whipping cream ko, nilagyan ko na siya ng kulay dilaw. Pero hindi ako gumamit ng paste na food color na kulay dilaw kasi pangit nun guys, hindi siya match dun sa mangga na nilalagay ko. Simple lang ginamit kong pangkulay. Ito lang siya. So nabibili lang to siya sa mga palengke lang. So nung tinikman ko siya, maalat siya. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng asukal yung whipping cream ko para mag-match dun sa whipping cream natin. Kasi maalat yung pangkulay natin. Kasi parang, ano to itlog ata. Basta nabili lang to sa palengke. Hindi ako gumagamit ng food color na paste kasi nag-iiba ang kulay na. Actually guys, ang mango bravo ko, 8 layer siya. So, 8 ganito. Assemble muna natin. Lalagay lang ako ng konti dito sa board para hindi naman dumulas yung meringue natin. So lagyan ko muna siya ng cream. Yung iba naglalagay sila ng tawag dito, cream cheese. Ako hindi na ako naglalagay ng cream cheese kasi masyado na siyang matamis. Kaya inuna ko yung whipping cream para hindi siya lumulas. Kasi pag inuna natin yung mangga, lumulas yung Parin natin. Yung iba kasi kapag nag-ano sila ng mango bravo, ang ginagamit nilang ng mango bravo yung mga chiffon cake. Ako, binigyan ko lang siya ng twist. So ginamit ko yung meringue. Merang yung ginamit ko. Mas masarap siya kapag merang gagamitin yung pinaka-base nyo sa mango bravo. Kung ayaw nyo ng kulay yellow yung cream sauce, wala nang problema. Siya. Next, lalagyan na natin ng konting cream sa gilid. Then, ipapipe lang natin yung sunod na. Lagyan ko lang ng konti para magpantay lang siya. So, ito na, okay na siya. Ipapipe na lang natin itong mango bravo natin. Ay, yung natin pala, cream.